ajay. Dahil ka man nga rodan ni Auntie yung rodan nga bangatan nga sang kapintasan nga Auntie yung Ilocano nga vlogger dito'y lubong. Kumusta na kita daro yung nga dabugoong na dito'y lubong. Kasi jay ti intro na Auntie yo dapat. Kumusta kayo kakaanakan? I love you all. Amin nga kakaanakak nga imabot kayo iti 275,000. Diyos ko, my God! Ang makapaniwala na Auntie yo. Hala talaga makapatpati. At first, gamin, tiket ko lang talaga agarami ti video nga magparagsak naon ar arami din na Auntie dito'y abroad, balasiw ti taaw. Kat, ala, imabot mo tan 275 nga subscribers. Iso nga di post ko nga rod, ay story nga kuha nga kaya't nga makapaniwala, agpaspasalamat akin niya yung aming nga subscribers ko nga rod, ay na nagado ti kakaanakan na Auntie yo. Babaan nyo takwa, at pag-giveaway mamat na Auntie yo, at pag-giveaway ado ti mabaling ko ngay pag-giveaway na gito'y kwa talaga, ag ti solid supporters ko. Kaya yung dagidin ako nabatita nga panti, kaya yung kadi, ato ti panpanti gamin nga nabatita akong Kati nyo lang, punaan nyo, labaan nyo lang nalalayng nisni niya ganan, kuskusin nyo nalalayng tada ti killa-killana nga, ikati nyo lang dagdi killa nga na ipagpagkat. At ti panpantik nga kwa, ipadawat ko, ipag-giveaway dagita, tatnong madu kayo nga subscribers ko nga rod. Road to 1 million kung ako mga, balik mo no, umabot ti 1 million. Amo kado ti Ilocano dito'y lubong, madami to siguro ni Apo lang anong tikwan, ti bahala daytan, kat hangkumat nga pagarap nga rod, nga umabot kayo to pa ti 275 nga ko na, 275. Kasi ti panagbigбig kasming Ilocano nga talaga. Kaya pag nagtagalog ako, mahirapan ako magtagalog kasi parang natitilmon ko yung dila ko, parang nagagalot-galot siya. Kaya pasensya na kayo sa mga subscribers ko na Tagalog na hindi nakakaintindihan ng Ilocano, na gustong matuto ng Ilocano, agbuya kayo laan kakanakan, manood lang kayo. Matuto rin kayong mag-Tagalog, ganon. Ilocano, gayam, ay na, Tagalog yung order, tapos masursuri Tagalog. Nagtanga na Auntie yun niya. Kat, pwede rin naman akong magsaon ng English. Yun nga lang, pag nag-English ako, yung bigkas ko, Ilocano pa rin, kagaya nung sinabi ko na 75. Ganun talaga kakaanakan. Yung F, minsan, nagiging P. Ha? Yung F, yung P, nagiging F. Minsan. Ganun ang pagbigkas namin mga Ilocano. Kagaya ng itong word na to, yan. Fluorescent yan sa Ilocano, my God. Taganong RRTO. Kasta dayto flower base, dayta. Diyos ko, si kayo nga talaga. That is our accent and I'm proud of it. I am proud being Ilocano and I love it and I'm proud of it. Yun yung reason kung apay nga aramid active video nga Ilocano kaya hindi ako nagtatagalog. Gamin kaya't ko talaga nga hantay malipatan ti Ilocano for my Ilocano culture. Amin nga kakaanakak nga Ilocano iso nga nag-i-Ilocano ako sa mga videos ko. Kat ang hirap-hirap naman nga ang rigat-rigat maglagay ng subtitle minsan. Kaya ko umadupay ko maiti vloggers nga Ilocano, tatno umado ti viewers nga Ilocano, tapnohan min nga kailangan masapol iti ag surat-surat iti subtitle. Kasjay! At the same time, I am thinking of lahat ng mga kakaanakan ko na nasa abroad, ibang bansa. Kaya't ko nga they will feel home. Nagbuy-buy na ti videos na Auntie yo, which I always get a comment like that. They're thanking me. Agpaspasalamat na nga si kayo kung ako madagijag message kanya nga maparparagsak ko nga you feel like home nagbibuya ka ti videos ko iso nga haan ko kaya't agsao ti Tagalog Ilocano nga talaga tagamin adyan nga rod ti purpose ko nga agbid-video ak nga rod iso nga rod ajay paragsak kanya kasjay nga agkwarta agsweldo no sweldo lang ti pampanonood ti YouTube. Ay naapo, nagawid ako ti Pilipinasan nga YouTube lang at trabaho na Auntie ditoy. Trabaho ditoy abroad. Narigat ti trabaho man Auntie kasjay, ay naapo. So nga sapay lang kakanakan umaduta yon nga Ilocano vloggers. Tapos, agsisinubscribe kayo, tatlo umaduta yo, tanong kwarta kayo mat nga. Amin nga vloggers sa Ilocano, agsisinubscribe kay kakanakan. No, kwa, tulong nyo daytan ti
kakasinsin yun. Kakasinsin ko na, kakakanakan kayo, kakasinsin nyo, kakasinsin kayo. Sunod, di ba? Kapin ano yung aro, di kasinsin yung anak niya, ni nanay ka ni tatayo, amuyo. Ginulok na panono yun. Kasla ko nakamanan, advice ko number 1 nga advice, originality. Originality. Decision. Decision na nga talaga. At igamin nga mimiyo. Vocalizationism. Sa tibagbaga na atang mimiyo gamin. So nga, naala ko na itang kwanan niya. Kurt, I'm hoping na adamat makakolab ko. Collaborationism. Wait, kahit kung matagka-collab, makolab, dagitoy sa bali nga vloggers nga rod nga, narayat gamin, arat gamin balaso, titaaw, tapos, busy ako na daduma, kan kasat nung nga kwa nga, agarami dahito nga kwa, nga video nung aratuyak nga rod kasjay, madika mo, pero anyway, agiti mangayat nga makikolab kinantiyo, agaramit tayo idea, agaramit tayo tikwa plano kan ideas nga rod no kikinolab tayo dap na maparagsak lalo dagiti kakaanakan kan viewers tayo nga dito YouTube nya. Kasjay ay naapo excited ako daman ti makakolab ko nga rod nya. Lalo dagiti sikat na sikat tayo nga Ilocano vloggers, nagadto ti Ilocano vloggers tayo. Ang kulang amo amin nya nga nagadto ti vloggers nga Ilocano totoosen. Diyos ko, nagado nga lapid ko dito. Ampay man lang nga nadradaray mata, lips na hindi. Hanga man lang nga nakapag-lipstick. Ni, bagbak ta lips ko, pasensyan, kakanaka, naguray ma. Pag-lipstick ka lang, kakanaka, nagado nga lablabid ko. Anak ko, nga, nakalapistik. Ako nga, man dahil nga, Antiya, dakab-kabaw ko nadadumat tanta ka. Ikaw mo man, makaalis sa tikabaw. Di ba napinpintas na dati lipstick na basit? Bata, i-make up, antay matatanga ang data niya. Maganda na anak kami dahil tanga ko, 275 nga. 1,000 nga subscribers. Siyempre kailangan napintas ka mo. Dito sa mo ti kamera, kababain. Nagadupit tinauuyaw mga rong Ilocano. Manta kwa, kakaanakan. At make-up tayo matatabasit. Haan nga make-up tutorial daytoy. Tamo yung matnantiyo ka, mga mahilig ang make-up, ang kumatamo ang make-up. Ipakita lang kinyan nung kasano ang make-up na antiyo. Hanga make-up tutorial. Tutorial kami agisuro. Hana nga agisuro ang make-up. Make-up alam makita nung kasano. Nagitinit yung make-up na antiyo na nakasupot nga talaga. Ang mahirap nga make-up. Siyempre, hanap mga mayaman. Pang mahirap lang, nakasupot lang talaga niyo. Nagito yung make-up ng tiyo. Na nakita pa yung baol. Tama nga rin make-up ng tiyo. Kaya mo ninyo nagnaga na dagito. Kanin tiyo mo na nga rin usaran tayo. Kakitaan nyo, no? Kasano ti pa nag-make-up nga rin. Na yung tiyo. Pumintas mo laang. Nagita niya, nakasupot nga talaga. Pang mahirap nga talaga. Nyata nakasupot din nga make-up na antiyo. My God. Kaya nyo nga expect nga kas lalaki na Leticia. Kapintas dahil yung make-up na antiyo. Tika mo niya, may kumuno na. Concealer sa di bagbaga na ni Leticia ng kuwaon. Ti polvo-polvo gamin ng tiyo. Makita yo. Sila na pusan ang tiyan niya. Gusto ba? Ay bahala ditan. Bahala ni Kwan. Apo Josan na niya balin ng itsura ng tiyo. Kita yo, pampakinis dahil ta concealer. Dahil inusar ng tiyo. Tika mo na niya kulay. Basta concealer. Concealer, tika na sa unti concealer. Conceal. Ilamang. Itago. Concealer, tagalamang. Ilamang na aming aranyag. Tirong payo kasi dyan. Kita barbas yung hanga na puta. Dinalalang ilamang na. Sige nga rad kakanakan. Ilamang tayo lang amin nga ka. Ngambalin nga ilamang. No kaya taglamang at abasol yung concealer kayo. Magpalagpas pati bibig. Bahala ditan ko lang arodan. Si kayo magamin na ginaudi nga video, diba? Naglipstick lang nantiyo ko, nagadog request nga make-up ka no. Okay, di dahil to'y pagbigyan ka tata, makita no
ko amo. Kasla ka malag pinpinting gayam niya. Agmalag ka kwa. Pinpintor. Kasla kwan. Kasla alyan. Nanti yun nagpulakan karupanan. Kaysa ano tayo nga dito powder. Diba na gana dito foundation? Mukha mo gamit nagkastoy chinchanso lang tamo na antiyo nga kwa pang make up. Make up lagi to kwa. Kaya dagbaling nga aswang. Amo yung dahi kakanakan. Make up na niinang ko nga bakit dahi tayo di chinchanso. Kunana. Be careful kaya dagita usarin yung tirupa yun dagita nga powder tano dagduma dati chemical nga niya amo makaala kayo ti sakit nung kayo agbasa kayo ti kwati balita dati sikat nga pulbo nga makaala gayam ti cancer nga kunada iwasan nyo buyaan nyo dahita ti balita paiso dahita kanakan justan ang para kinanti yung natural beauty is the best policy Nakapintasan na tapay, no? Natural ti beauty tayo. Makita tayo? Apag saringit nga kurimatmat nanti yung song. Kasta ni di ka mo no, paypay sa dagito. Hangko ba't nga aramidan dagito yung song ng hanga tutorial dahito. Kanutulada nyo di pa nag-makeup nanti yung bagbaling kayo nga kwa, aswang. Nakita yung kakanakan, nagkilon, nakita ko rin matmat nanti yun. Kapag katante man damdamati ko, yun aga na dyan pagka dito eyelashes. Pulse eyelashes. Pulse talaga, water pulse. Ikaw naman ti kulay-kulay na basi dito ko, ito yun aga na dati barukong. Kamu na na dato. Talukap ti mata. Dahil ito ipadasan tayo nga usaran ka nga kakanakan. We've got your color. Kung na dito pinyayan mo dito. Nakita lang dito yung baol. Kung na usaran dito. Hindi kayo nga kulay kakanakan. Dapat dyan na pinti ko naranyag nga kulay. Tatno ko. Ate ba dyan usaran dati? Tikas to'y? Nain na. Kasla mo murahin nga ko nga GRO nanti. Ay, ako. Magdalena. Gusto ba tar aramida nanti yo? Kahit ko kadyo ko pag simple lang. Kung nga may kahit ko. Mati kulay-kulay na. Lala prostitute nanti yun. Prostitute nga kwa, ang nga mabenta. Baka may nga umutog yung mga aking. Kita nyo man kakanakan, mayatan. Hindi ka mo ikantan tikwan. Pulse eyelashes, water pulse eyelashes. Ay, bahala ditan. Bahala ni Apo Diyosan ko na nga ron. Kaasya na tayo ni Apo Diyos. Thank you Lord for all the blessings. Dapat agpasalamat kayo nga kananayon kini Apo. Niliplipatan kakanakan. Kararag tayo. Thank you tayo. Ada tayo dito lubong. Healthy. Kasi siya dawatin nyo. Kasi diba? Magkamil kastoy. Bahala detan. Di ba? Makita yun? Mayat sa. Sumayutan nanti yun. Tara na, pwede na daw lumabas. No, nag-comply ka nga ko na ni Kim Chu, pwede nang lumabas. No, kasi titsura mo mabay nagsayoto. Beto yan, nanti yun. Kasla, kwa. Sumayat nga kuratsa. Sige nga rod kakanakan. Thank you man nanti panagbuyan. Kinanti yun.
Nadadaal man, nagital daw yun. Sige nga, nood ka kanakan. Bye!